Ayan, nandito na po tayo sa pinakaabangang parte ng ating sikhang pangkalusugan. At meron po tayong napakalagang topic para po sa araw na ito. Dahil pag-uusapan po natin ang family planning. Yan, I believe po na napakahalaga pong mapag-usapan po natin ito dahil kahit ako po is very limited lang din po yung knowledge ko po about this topic, di ba po? And alam po natin lahat or na yung pagpapamilya po is isa pong napakalaking responsibilidad lalo na po kung um, wala pa po tayong sapat na ano tawag dito, sapat na yun, knowledge about po sa family planning. At meron po tayong makakasama nito. Dito, ang bisita po natin na si Miss Pamela Pabit, midwife mula sa Family Health Cluster ng Department of Health Pico Center for Health Development. Para mas lalo po nating maunawaan at ma-explain din po niya kung ano po yung importance ng family planning. Ayan, magandang araw po sa iyo, ma'am. Magandang umaga po, Miss Nicole. Para po mas maintindihan po natin at mapaintindi po natin sa ating mga manonood at mga tagapakinig, maaari po ba nating malaman or ma-explain mo po kung ano po yung tinatawag nating family planning at ano po yung importance nito para po sa atin? Ayan. So, good morning po ulit. So, dahil ngayon ay Family Planning Month, so magandang mapag-usapan ngayon tungkol sa planong pagpapamilya. So, according po sa World Health Organization, yung family planning po is yung abilidad ng individual o kaya ng couple, ng mag-asawa, ng magkarelasyon, ah, para pagplanuhan kung ilan ba yung ninanais nilang magiging anak. 'Di ba, yung mga pagpaplano tungkol sa pagpapamilya, kailan ba nila nais na sundan yung kanilang anak. So ayan, so 'pag sinabing family planning, papasok po diyan yung counseling, meron din mga, family planning methods na puwedeng gamitin kasi yun nga kapag ang couple or individual nagpaplano ng spacing or limiting sa kanilang pagpapamilya, maaari silang gumamit ng mga contraceptive which is available naman po sa atin. Ano naman po, ma'am, yung maaaring mangyari kapag hindi po ginawa yung family planning? Ayan. So, maaari po kapag hindi nagfa-family planning 'no, maaari pong tumaas yung kaso ng maternal, newborn, infant, child illness and death. Um, siguro po dahil kapag walang tamang pagpaplano sa pamilya, hindi maayos na nabibigyan ng atensyon. Maaaring yung buntis, maaaring unintended yung pregnancy, 'di ba? Pupuwedeng hindi na din po natututukan yung anak lalo na kung sunod-sunod. Kaya nga 'di ba sa family planning, ina-advice po natin na mas maayos, mas maganda sana kung masusunod yung 3 to 5 years na spacing sa pag-aanak. Para na din ma-prepare yung body ni mother, as well as maalagaan ng maayos yung bata. Yung 3 to 5 years po pala yung pagitan kapag ano, 'pag nagbabalak po magkaroon ng 'Pag sunod na anak. Yun mm. hindi ko po Hmm. Pero naman ma'am, kung naman yung individual o yung couple is gusto nila, kumbaga meron din naman silang gustong ma-achieve kung ilang taon lang yung spacing 'no, ng kanilang pag-aanak, sinusuportahan naman natin yun. Kasi lagi naman sa family planning meron tayong tinatawag na informed choice and volunteerism, which is ang nagde-decide po talaga yung individual o yung couple na client po natin sa family planning. If ever lang na yung mga first time mothers 'di ba, usually sila yung magtatanong, "Ilang taon po ba dapat masundan?" 'Di ba? So tina-advice natin yung 3 to 5 years, yun nga in preparation nga ng body ni mother since kakapanganak pa lang, as well as yung pag-aalaga nila sa mga anak po nila. kasi kami po nung kapatid ko is 2 years lang po yung gap namin. Kaya ayun po, bago po sa'kin yung 3 to 5 years po pala yung pagitan. So ayan po, beside po ma'am, beside po sa, mag-asawa tulad po niyo na mama, ni papa, sino pa po yung mga puwedeng magsagawa ng family planning?
Ayan, sino ang puwedeng magsagawa, magbigay, maging provider? Meron po tayong mga trained na healthcare workers sa community, sa hospital, sa mga health facilities natin na pupuwede po mag-provide nung kung ano man yung, services na kinakailangan po ng isang individual and couple. Ayan, puwede po mag-avail nito. Sino-sino po yung mga puwedeng mag-avail nito, ma'am? Okey. Lahat po ng women in reproductive age natin, nag-eedad 15 to 49 po puwede po mag-avail ng family planning. Maaari pong individual, puwedeng couple, puwedeng si babae, puwedeng si lalaki, meron pong parehong method na pupuwede mag-avail. Okey po, ma'am. 'Yan, paano naman po isinasagawa ang family planning, ma'am? Okey, kapag meron po tayong client 'no, na gustong mag-avail ng services, punta lang sa pinakamalapit na health center. Ayan, meron tayo diyan mga trained midwife, nurses, doctors na maaari nilang i-approach. Ayan, kung ano man po yung napili nilang services, merong counseling, merong methods, 'di ba? Yung mga nahihirapan magbuntis, pupuwedeng advice-an 'yan through family planning, ano yung maaari nilang gawin. Yung gusto mag-spacing, mag-limit ng pag-aanak, merong mga puwedeng i-offer din po sa kanila. Available po 'yan ma'am sa malapit na health center, sa mga hospitals, meron din po tayo. 'Yan, marami po palang mga health facilities yung nag-o-offer po ng family planning services po. Ano po, kahit po sa mga barangay meron po tayo nito, ma'am, 'di ba po? Meron po, opo. 'Yan, ang tanong naman po is may bayad po ba yung pag-avail po ng mga family planning services po na nabanggit niyo po kanina? Wala po. As long as available po yung commodities dun sa health center, mga government health centers natin 'no, BHS, RHU, ayan, wala po yung bayad. So free lang po pala ito. So, kahit sino po and anytime po puwede pong mag-avail po nitong family health services po na ito, 'yan. So, ano pa po ma'am yung mga puwede pa po nating aside po from sa mga counseling ma'am, ano pa po yung mga, specific po na ibinibigay po natin? Tulad po sa counseling ma'am, ano po yung, nangyayari kapag nagka-counseling po? Ayan. Sa counseling naman ma'am, it depends upon kung ano yung pangangailangan ni client. Tulad po nung nabanggit ko kanina 'no, no maaaring yung couple lalapit po dun sa health center, dun sa facility kasi nahihirapan makabuo ng anak. So pupuwedeng yung counseling is paano ba natin sila matutulungan, 'di ba? Pupuwede din naman na, gusto nila mag-spacing pa, ano ba yung mga methods under alam mo yun, mga short acting na kailangan spacing lang. "Ma'am, gusto ko halimbawa 3 taon lang po yung pagitan bago ako magbuntis." So, bilang healthcare worker, so bibigay mo sa kanya yung mga puwedeng option niya, mamimili siya dun. Ito po yung available na methods, anong gusto mong gamitin. 'Pag nakapili naman siya ng method, dun na papasok ano yung benefit nun. Kailangan ma-explain din po natin ano yung advantage nun, disadvantage, 'di ba? Ano ba yung risk, ano ba yung side effect, lalong-lalo na yung side effect. Kasi kapag mapapansin natin 'yan ma'am, kapag hindi po natin na i-discuss ng maayos yung side effect sa client, 'pag umuwi 'yan after a month hindi inabutan, hindi mo na-explain na ang amenorrhea pala kapag hindi ka pala inabutan isa pala siyang normal lang na side effect dahil merong ibinigay sa iyong contraceptive, babalik yan sa'yo galit. Kasi hindi niya naintindihan or hindi man galit pupuwedeng nagwo-worry siya kasi, "Ma'am bakit hindi ako inabutan, eh, dati-dati normal ako." So yun usually ma'am yung nagiging cases natin ng dropout po sa family planning is gumamit siya tapos pupuwedeng umayaw. So, may mga reasons naman tayo, pero one of the reasons talaga kapag hindi mo na-explain ng maayos yung side effects, kasi kahit sino naman po na kulang yung kaalaman, 'di ba,
tungkol dun sa method, for example, tapos may kakaiba siyang naramdaman sa katawan niya, kakaibang side effects, kahit naman sino matatakot siguro babalik 'yan sa'yo papatanggal ng halimbawa nagpa-implant 'di ba babalik 'yan sa'yo, "Ma'am papatanggal ko na, takot na ako, eh." Hindi mo na-explain ng maayos. So, maganda po talaga na kapag nag-a-avail ng family planning method, services yung ating client, package siya kapag ibibigay mo, 'di ba? Hindi lang siya magtatapos dun sa nabigyan mo ng services, hindi lang yun. After nun meron pa tayong counseling ulit, after paulit-ulit ang counseling natin ma'am sa family planning kasi po yung goal nga natin maintindihan ng ating clients kung ano ba yung in-avail niya, ano yung risk nun, ano yung benefits nun, 'di ba? Para naman kapag na-experience niya na wala na siya sa facility, ito pala yung binanggit sa'kin na possible kong maramdaman, 'di ba? May mga ganong pangyayari. Ayan, mahalaga po pala talaga na, well-trained po, pati po yung, nagbibigay sa atin ng, services, yung midwife, 'di ba po? Very important po yung role po nila para po, hindi po mag-drop out. Nabanggit mo po, meron pong mga cases na nagda-drop out po yung couple o kaya po yung, nag-avail ng service. Kaya ayun, well-trained po dapat yung mga midwife po natin and, passionate po sila sa kung ano po yung ginagawa po natin para po sa ating mga clients, ano po. So, ayun po ma'am, napag-usapan po natin yung, importance ng family planning para po sa ating, um, mga clients na nagbabalak na bumuo ng pamilya and ayan, magkaroon po ng mas maayos na, um, family, 'yan. So, magbabalik po ang ating chikahang pangkalusugan at ito po ang, part 1. Maraming maraming salamat po.